Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan nanginginig ang buong katawan ng dalawang hangal dahil sa tinamo nilang pinsala sa kamay ng ating bida at ang hangal naman na Underworld Prince ay tinawag si Yan sa pangalang Vixen Zio at may pagbabanta niyang sinabi dito na kapag tinuluyan niya siyang paslangin ay sinisigurado niyang uubusin ng kanilang sect ang kanyang buong angkan. Si Qin Yan ay hindi naman nakaramdam ng kahit na kaunting takot sa mga pagbabanta ng hangal na prinsipe subalit ang mas lalo lang niyang pinagtataka kung bakit kanina pa siya ng mga ito tinatawag sa pangalang Vixen Ziu. Kaya naman akma na sanang sasabihin ni Qin Yan na hindi siya ang tinutukoy ng mga ito subalit bigla na lang may nagsalita mula sa kanilang itaas at sarkastiko nitong sinabi sa kanila kung bakit nila siya pinag-uusapan at nang marinig naman nila ang tinuran ng nilalang ay labis nila itong ikinagulat. Sa paglapit ni Vixen Zio ay seryoso niyang sinabi sa dalawang hangal na wala siyang kinalaman sa pagkawasak ng kanilang mga artifact at wag na wag nila siyang pagbibintungan kung nais pa nilang makalabas ng buhay sa loob ng trial space. Dahil sa mabigat na pagbabanta ni Vixen Zio Kilasor God Wu Heng at sa hangal na Underworld Prince ay nakaramdam sila ng bahagyang takot at hindi pa rin sila makapaniwala na ang tunay na Vixen Zio ay nasa kanila ng harapan ngayon. Tuluyan ng bumaba si Vicenzo at nagpakita na siya sa kanilang lahat at siya ang babaeng cultivator na naramdaman ng ating bida na nagtataglay din ng four extremities. Sa pagbaba ni ay namamangha siya sa kakayahan ng ating bida gayong nagawa nitong talunin ang dalawang peerless genius ng siya lamang mag-isa kaya naman tinanong niya ito kung maaari ba niyang malaman ang kanyang pangalan. At sa tanong ni Vic ay pansamantalang tumanggi si Qin Yan na sabihin ang kanyang totoong pangalan at sinabi na lamang niya dito na isa lang siyang hamak na cultivator at walang mataas na pangalan sa Nine Heavens Realm. Sa naging sagot ni Qin Yan ay hindi pa rin naniwala si Vic dahil sa isip-isip niya ay walang cultivator na ganito kalakas ang hindi kilala sa Shangtian Smaller Immortal Realm. Gayunpaman ay nais talaga niyang malaman ang pangalan ng ating bida kaya naman sa pangalawang pagkakataon ay muli niya itong tinanong kung maaari ba niyang malaman ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Dahil sadyang mapilit si Vicencio ay wala nang nagawa ang ating bida kung saan may pagmamalaki niyang binanggit na siya si Chien Yan subalit nang marinig naman ito nila Vicencio at ng dalawa pang hangal ay napatahimik lamang sila at pakiramdam nila ay pinagluloko sila ni Chien Yan. Maya-maya pa ay itinigil na ni Vicenzio ang kanyang pangungulit sa ating bida at binalik na niya ang usapan sa pagiging seryoso nang sabihin niya sa lahat na wag nilang kalimutan na nasa loob sila ng kompetisyon kaya naman persegido pa rin siyang makuha ang Jade of the Cloud Beast kahit pahigit na mas malakas sa kanila ang kasalukuyang gatekeeper. At dahil batid na ni Vicencio na nagawang talunin ni Chin Yan ang dalawang peerless genius na hindi nalalayo ang lakas kumpara sa kanya ay hinikayat niya sila Sword God Wu Heng na makipagtulungan sa kanya upang makuha ang Jade of the Cloud Beast na bukal naman na tinanggap ng dalawang hangal dahil nais din nilang makaganti kay Chin Yan. Bukod pa dyan ay hindi lang sila Sword God Wu Heng at Underworld Prince ang kanyang inikayat dahil maging ang mga iba pang Cultivators ay nagawa niya ring manipulahin ang mga pag-iisip at napapayag ang mga itong pagtulong-tulungan ang ating bida. Sa kabilang banda naman ay kalmado lamang si Qin Yan at para sa kanya ay baliwala lamang kahit na magtulong-tulong pa ang mga ito gayong nais, nice. niya ring masubukan kung hanggang saan ang limitasyon ng kanyang kasalukuyang lakas. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay sabay-sabay nang nagsipaghanda ang tatlong hangal na peerless genius kung saan na unang umatake si Vixen Ziyo at gumamit siya ng isang teknik na maaaring pumihil sa pagkilos ni Chin Yan. Maging ang hangal na si Underworld Prince ay kaparehas din ang naisip na plano kung paano lalabanan si Chin kaya naman ilang sandali lang ay bigla na lang binalot ang buong katawan ng ating bida ng malaking kadena kasama ang mga mantra na nagpapabagal sa kanyang pagkilos. At sa utos ng hangal na Underworld Prince ay sabay-sabay silang nagpakawala ng pinakamalalakas nilang atake kasama ang mga patay gutong na hangal na cultivator na nagnanais ding makuha ang Jade of the Cloud Beast. Subalit bago pa man tumama ang kanilang mga pinakawalang mga atake ay mabilis na na-activate ni Xinyan ang kanyang Ancient Sacred Armor at sa pamamagitan nito ay mababawasan ang pinsala na maaari niyang matanggap. Ang hangal na si Underworld Prince ay masayang pinagmamasdan ng malawakang pagsabog mula sa kanilang mga pinakawalang malalakas na atake at sa isip-isip niya ay imposible ng makaligtas sa ganitong klasing atake si Chinyan kahit paprotektahan ito ng isang immortal level artifact. Gayun pa man ang pagsasaya ng hangal ay madali lamang tatapusin ni Chinya nang makita nilang lahat na nagawa pa rin itong tumayo matapos ang makapanindig balahibo nilang mga atake. Hindi makapaniwala ang dalawang patay gutom na peerless genius ng magawa paring mabuhay ng ating bida at dito na napagkanto ng hangal na underworld prince na mukhang nasa antas na ng Realm ang talento at lakas na mayroon ang ating bida. Maya-maya pa ay common ecstasy si Qin yan sa blue flower upang pahintulutan siya nitong e-absorb ang ilang parte ng kanyang spiritual energy na agad naman niyang nagawa at ilang sandali lang ay makikita na ang mabilis na pagkawalan ng mga tinamong pinsalan ni Chin yan sa kanyang katawan. Matapos manumbalik ang lakas ni Chin Yan ay hindi na siya nagsayang pa ng oras at agad na niyang inunang atakehin ang mga patay gutom na cultivators kung saan walang habas niya itong mga pinagbubura at mabilis na binawian ng mga buhay. Si Vixen Zio ay agad na tumakas sa eksena dahil nakita niya kung gaano kahalimaw ang ating bida at alam niya sa kanyang sarili na kakailanganin pa niyang magsanay ng ilang daang taon para lamang matapatan ang ganitong antas ng lakas. Maging ang hangal na Underworld Prince ay halos maihina sa takot ng masaksihan niya ang pagkabura ng maraming cultivators mula sa isang atake lamang kaya naman nagmamadali siyang tumakbo paalis ng eksena. Subalit agad naman napansin ni Chin yan ang ginagawa ng hangal na pagtakas kaya naman ginamit na niya ang kanyang buong lakas upang siguraduhin na mapapaslang na niya ito ngayon. Subalit sadyang nakapabor pa din ng tadhana sa hangal na underworld prince dahil sakto namang natapos ang oras ng kompetisyon at inanunsyo na ng guardian na nagwagi ang gatekeeper na protektahan ang Jade of the Cloud Beast kaya naman siya lamang ang makakatanggap ng succession. Si Qin Yan ay bigla na lang tinutukan ng makapal na liwanag at batid na niya ang susunod na mangyayari kaya naman sa isip-isip niya ay maswerte ang hangal na Underworld Prince subalit sa susunod nilang pagkikita ay pinapangako niya na sisiguraduhin niyang hindi na ito makakaligtas sa kanyang mga kamay. Maya-maya pa ay tuluyan ang kinuha si Qin Yan ng makapal na liwanag at naiwan naman ang hangal na Underworld Prince kung saan nakahinga na siya ng maluwag nang makita niyang umalis na ang ating bida. Gayun pa man ay hindi pa rin nawawala hanggang ngayon ang nararamdaman niyang matinding takot dahil ang inakala niya ay dumating na ang katapusan ng kanyang buhay at sa isip-isip niya ay kung hindi lamang sumaktong natapos ang kompetisyon ay siguradong bumalik na siya sa impyerno. Sa kabilang banda naman ay na-teleport ang ating bida sa isang lugar at tinatawag itong Forbidden Tabo Sect at dito niya matatinggap ang succession na napanalunan niya sa kompetisyon. Naglakad si Qin Yan pataas at sa kanyang pag-akyat ay bumungad sa kanya ang mga malalaking estatwa kaya naman labis siyang nagtataka kung bakit siya napunta rito. Ilang sandali lang ay nagpakita ang isang elder at pinaliwanag niya sa ating bida na ang mga estatwang kanyang mga nakikita ay ang kanilang mga senior ancestor mula sa Forbidden Taboo Sect at silang lahat ay naging kalaban ng Ancient Taboo. Dagdag pa ng Elder na noong unang panahon sa Nine Heavens Immortal Realm ay maraming sect at factions ang nanindigan para labanan ang ancient tabo at isa na dito ang kanilang forbidden Taboo sect. Sa bigla ang pagpapakita ng Elder ay bahagya namang nakaramdam ng pangamba si Chinyan dahil hindi man lang niya naramdaman ang presensya nito kaya naman nagtataka niya itong tinanong kung sino siya. Muling nagsalita ang elder at nagpakilala bilang isa sa mga ancestor ng lugar na ito at batid niya na hanggang ngayon ay naguguluhan pa rin si Chinian sa mga nangyayari at kung ano ba talaga ang ancient tabo. Sa tinura ng ancestor ay agad naman itong sinang ayunan ni Chinian kaya naman seryoso niya itong tinanong kung maaari ba niyang ipaliwanag sa kanya ang mga impormasyon patungkol dito. Sa tanong ng ating bida ay sinagot lamang siya ng elder na ang ancient tabo ay nauna pang mabuhay sa lahat ng may buhay dito sa mundo subalit sinabi din ng elder na ngayon ay hindi pa niya masyadong maiintindihan ang mga impormasyon patungkol dito ngunit pagdating ng panahon ay malalaman din niya ang mga sagot sa kanyang mga katanungan. Dagdag pa ng elder na ang kailangan muna nilang pagfokusan ay ang pagkapasa niya sa kanilang pagsubok at ang gantimpala na kanyang metatinggap ay maaari siyang maging isang disciple ng kanilang forbidden tabo sect kaya naman tinanong niya ang ating bida kung tinatanggap ba niya ang kanyang alok. Si Qin Yan ay naguguluhan sa mga nangyayari kaya naman nagtataka niyang tinanong ang elder kung bakit siya ang napili nilang tumanggap ng kanilang succession gayong nahati naman ang kanilang grupo sa dalawang parte at batid niya na may Heaven God Realm expert pa na nakapasa bukod sa kanya kaya naman tinanong niyang muli ito kung bakit hindi nalang yun ang kanilang alukon. Sa naging reaksyon ni Chinyan ay malumanay na ipinaliwanag ng elder na ayon sa nakatakda nilang plano ay ang succession ng kanilang forbidden tabo sect ay magpapakita papagkalipas ng limandaang taon sa liuwang battleground. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay aksidenteng nagising ang kanilang sect dahil sa pambihirang bagay na nasa katawan ng ating bida. At ang pambihirang bagay na tinutukoy ng elder ay walang iba kundi ang white flower na inilabas ng ownerless heaven pattern. Nang marinig ni Chin Yan ang sinabi ng elder ay nakuha naman nito ang kanyang buong atensyon kaya naman sabik na sabik niya itong tinanong kung may nalalaman ba siyang impormasyon tungkol sa blue flower. Sa tanong ni Chin Yan ay seryoso naman siyang sinagot ng elder na ang mga paglitaw ng mga pambihirang bagay ay may kanya-kanyang rason at dahilan kaya naman maging siya na ilang libong taon na nabubuhay ay hindi kayang matukoy kung ano ba talaga ito. Bukod pa dyan ay seryoso ding sinabi ng elder na isa lang ang nasisigurado niya at dahil sa kakaibang bagay na nasa katawan ni Yan ay hindi malabong sa maikling panahon lamang ay mahanap siya agad ng ancient tabo. Naunawaan naman ng ating bida ang mga sinabi sa kanya ng elder at batid niya rin na marami pa siyang dapat malaman patungkol sa mga maaari niyang kaharipon dito sa Nine Heavens Immortal Realm kaya naman tinanggap na niya ang inaalok ng elder sa kanya. Subalit may isang kondisyon si Qin Yan bago niya ito tuluyang tanggapin at seryoso niyang sinabi sa elder na tatanggapin lamang niya ang succession kung papayag ang kanilang forbidden taboo sect na hayaan siyang maging malaya sa kanyang mga personal na gagawin. Sa naging kondisyon ni Qin Yan ay malugod at bukal sa puso naman itong sinang-ayunan ng elder at sinabi niya kay Qin Yan na wala siyang dapat ipag-alala sa ganoong bagay. Maya-maya pa ay dinala ng elder ang ating bida sa isang sagradong lugar sa kanilang sect at bumungad sa harapan ni Chinya ng isang altar na naglalabas ng nag-uumapo na enerhiya. Ipinaliwanag ng elder na simula ng matalo ang kanilang forbidden taboo sect sa naging digmaan ay gumawa siya ng paraan para itago ang tatlong pinakamahalagang kayamanan nila at inilagay niya ito sa altar na nasa kanilang harapan ngayon. Dagdag pa ng elder na ang pagtapak at pagcultivate sa itaas ng altar lamang ang paraan para tuluyan na niyang makuha ang succession. Mabilis na naunawaan ni Chinyan ang sinabi sa kanya ng elder at nagsimula na siyang maglakad ngunit bago siya tuluyang umakyat sa altar ay hiniling muna niya sa elder na papuntahin din sa kanila si Senior Blood Eye Earth God at siguraduhin ang kaligtasan nito. Sinabi ng elder sa ating bida na wala na siyang dapat pang alalahanin sa kanyang kaibigan dahil maging ito ay nagawang makuha ang Jade of the Cloud Beast sa hanay ng mga Heaven God Realm at kasalukuyan na rin niyang nire ang mga nakuha niyang pabuya. Nang marinig ng ating bida ang tinura ng elder ay masaya namang siyang nagpasalamat dito at hindi na siya nagpatampak pa at agad na siyang umakyat sa altar. Makalipas ang mga kaganapan ay kagaya ng palaging ginagawa ni Chin yan kapag kinakailangan niyang pabilisin ang kanyang pagko-cultivate ay inilabas na niya ang kanyang God of War Battle Spirit. Sa kabilang banda naman ang makita ng Elder ang God of War Battle Spirit ng ating bida ay labis siyang kinilabutan dito at hindi niya lubos akalain na mas nakakatakot pa pala ang totoong pagkakakilanlan ni Chin yan. Sa loob ng Divine sea of Consciousness ng ating bida ay nagpakita sa kanya ang tatlong sinabi ng Elder na mahalagang kayamanan ng Forbidden Taboo Sect at ito ay mga uri ng Immortal Arts. Ngunit ng isa-isa ng tingnan ni Qin Yan, ang mga nilalaman nito ay nagkaroon ng malaking katanungan sa kanyang isipan kung bakit ang nauna at ang pangalawang Immortal Arts ay dinisenyo lamang para suportahan at palakasin ang pangatlong Immortal Arts. Kaya naman na pagdesisyonan na lang ni Qin Yan na pag-aralan pa ang ibang parte ng pangatlong Immortal Arts kung saan tinawag itong Forbidden Taboo Flesh. Maya-maya pa makalipas ang isang oras na pagsisiyasat ni Qin Yan ay mas marami pa siyang nakuhang impormasyon patungkol dito subalit na pag-alaman niya rin na may kakulangan sa Forbidden Taboo Flesh at hindi ito nagmula sa Heaven and Earth at ilang sandali pa ang nakalipas ay may kung anong reaksyon ang nangyayari sa kanyang katawan. Matapos ang pagsisiyasat ni Qin Yan at ang hindi mapaliwanag na pangyayari kanina ay nakatanggap siya ng isang puso ngunit napapalibutan ito ng mga gintong kadena. Labis na nagtataka si Qin Yan kung bakit hindi niya magamit ang Forbidden Taboo Flesh at sa tuwing susubukan niyang gamitin ito ay humihigpit ang mga kadena sa puso na kanyang hawak-hawak ngayon na tila ba nararamdaman din ito ng kanyang sariling puso. Gayunpaman ay isinantabi na ito ni Qin Yan at napagdesisyonan na lamang niyang itanong ito sa elder pagkatapos niyang paangatin ang kanyang cultivation level. Nalipat ang eksena kung saan kasalukuyang nakikita ng elder kung gaano kapuro ang natural na spiritual energy na patuloy na inaabsorb ng katawan ng ating bida at labis siyang na. Mamangha dito gayong sa maikling oras pa lamang nitong pag-upo sa altar ay nagawa na agad nitong makaangat sa peak earth god realm nang wala man lang kahirap-hirap. Bumalik ang eksena sa Divine Sea of Consciousness ni Chin kung saan naramdaman niya na nagkakaroon na naman ng pagbabago ang ownerless heaven pattern kaya naman inilabas muna niya ito at bumungad sa kanya ang markang nakasulat dito. Habang pinagmamasdan ni Chin Yan ang markang nakasulat sa ownerless heaven pattern ay napag-alaman niyang ito ang immortal Dao formation at ang kayang gawin nito ay makaakit ng ilang parte ng immortal chi sa paligid kapag naka-activate ang immortal root ng ating bida. Upang mapatunayan ang hinala ni Qin Yan ay sinubukan niyang e-activate ang kanyang immortal root at kagaya nga ng kanyang hinala ay nagagawa na niyang palapitin ang mga immortal chi sa kanyang paligid. Sa isip-isip ng ating bida ay napakalaking tulong ng immortal Dao formation sa kanya gayong kahit na paunti-unti ay magagawa na nitong paangatin ang kanyang cultivation level. Sa kabilang banda naman habang team team na nagko-cultivate si Chinyan ay nag-uusap naman si Senior Blood Eye Earth God at ang Elder kung saan seryoso niyang sinabi dito na bagamat umangat na ang kanyang cultivation level sa second layer of Heaven God Realm ay sa tuwing nakikita niya pa rin si Chinyan na nagko-cultivate ay hindi niya maiwasang mamangha at tayuan ng balahibo sa sobrang husay nito. Dagdag pa niya habang pinagmamasdan si Qin Yan ay nagtataka siya kung hanggang saan pa aabot ang limitasyon ng kakayahan at talento ng ating bida. Maya-maya pa matapos ang ilang pang mga oras iminulat na ni Qin Yan ng kanyang mga mata senyales na tapos na siyang magcultivate at sa kanyang pagtatapos ay agad niyang nilapitan si Senior Blood Eye Earth God at masayang binati ito sa matagumpay niyang pag-angat sa Second Layer Heaven God Realm. Sa naging pagbati ng ating bida ay masaya rin niyang binati si Chen Yan dahil nagawa rin itong paangatin ang kanyang cultivation level ng lubusan. Lumapit ang ating bida sa Elder upang masagot na ang mga katanungan sa kanyang pag-iisip kung saan may pagtataka niya itong tinanong kung naiiba ba ang Forbidden Taboo Seal at ang Forbidden Taboo Heart na nasa katawan ng Elder. Sa naging tanong ng ating bida ay nagulat naman ang Elder kung paano niya ito nalaman at ang labis pa niyang ikinagulat ay naramdaman din niya na nagawa ding ma-refine ni Chinya ng Forbidden Taboo Heart na kaparehas ng sa kanya. Ipinaliwanag ng Elder na bago niya ma-refine at magamit ang Immortal Art ng Forbidden Taboo Flesh ay kailangan muna niyang matanggal ang seal na nakalagay sa kanyang Forbidden Taboo Heart para tuluyan na niyang ma at magamit ang Immortal Art na pinaka-iingatan ng kanilang sect nang marinig ni Chin Yan ang sinabi ng elder ay tinanong naman niya ito kung paano niya mabubuksan ang seal sa kanyang forbidden taboo heart sa tanong ng ating bida ay mabilis lamang na ipinaliwanag ng elder na kung gusto niyang mabuksan ang seal sa kanyang forbidden taboo heart ay kailangan niyang magtungo sa the bliss heaven realm at doon niya malalaman ang kasagutan sa kabilang banda naman ay nagtatakang tinanong ni Senior Blood Eye Earth God ang elder na kung tama ang kanyang hinala na ang Bliss Heaven Realm ay kabilang sa Blessed Immortal Land at ang mga nilalang na nakatira dito ay mga tanging nagtataglay lang ng cultivation ng isang immortal. Naalala ng ating bida na nabasa na niya ang tungkol sa Blessed Immortal Land noong nakita niya ang pangalan ni Qiuhong at base sa impormasyon na kapaloob dito ay para makapasok sa Blessed Immortal Land ay kinakailangan muna nilang sumali at maging disciple sa mga kilalang Peerless rulers ng Heaven's Immortal Realm. Ang mga pag-iisip ng ating bida ay mabilis namang pinutol ng elder nang ilabas niya ang dalawang badge at sinabi sa kanila na wala na silang dapat pang ipag-alala dahil naghanda na siya ng badge para payapa silang makapasok sa Blessed Immortal Land. Dagdag pa ng elder na bagamat ilang libong taon na ang tanda ng badge na kanyang ibibigay ay hanggat naruroon pa ang Bliss Immortal Emperor sa Bliss Heaven Realm ay wala silang magiging problema dito gayong mayroon silang dating pagkakaibigan nito. Matapos ang mga paliwanag ng elder ay hindi na rin nagtagal at nagpaalam na ang ating bida at sinabi na agad na silang magtutungo sa Bliss Heaven Realm upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Upang mas mabilis ang paglalakbay nila tungo sa Bliss Heaven Realm ay nagpresinta ang elder na e-teleport sila palabas ng liuwang battleground at makalipas na lang ang ilang sandali ay nagsimula ng maghanda ang elder kung saan bumanggit na siya ng mga mantra at binalot ng kanyang kapangyarihan ang paligid nila Yan. Bago tuluyang makaalis ang ating bida sa Forbidden Tabo sect ay lubos siyang nagpasalamat sa elder at pinangako dito na mas lalo pa niyang pagbubutihin ang kanyang pagpapalakas upang labanan ang ancient tabo pagdating ng takdang panahon. Abangan sa susunod nating kwento kung saan mabilis na darating sila Chin Yan sa Bliss Heaven Realm kung saan tinatawag din itong Sacred Heavenly Kingdom at labis siyang namamangha dahil ang mga lungsod dito ay ibang iba sa kanyang nakasanayan gayong nahahati ang mga ito sa maraming palapag. Bukod pa dyan sa pagpasok nila Chin Yan sa Sacred Heavenly Kingdom ay makakatagpo na naman niyang muli dito ang dalawang hangal na si Underworld Prince at ang Little Emperor na si Wan Shao. Sa susunod din nating kwento ay may dadaluhan sila Chin Yan na sagradong lugar kung saan kaya nitong mabilis na paangatin ang mga cultivation level ng mga genius expert na makikilahok dito kaya naman gagamitin na ni Chin Yan ang bagong kakayahan ng ownerless heaven pattern na ikakagalit ng mga iba pang cultivators. Kaya naman kung nais mong subaybayan ang magiging kaganapan sa ating kwento ay i-open mo lang ang notification bell at huwag mo na rin kalimutan mag-like, comment pagkatapos mong mag-subscribe.